What's poppin'? Welcome to my another video. Old Glenn or past Glenn, please take over the vlog. Hey yo, what's up? Hello, good morning. Today just like any other day, today is going to be a special day, my friends. Why? Because it is Chinese New Year. I'm gonna give some facts, my friend. Facts! I just went to China to study the true meaning of life. Not true, but I would like to thank the Chinese people for introducing the martial arts throughout the world. Heya! Hey yo, kabalo ko, nakanotice mo nga nawala akong buhok. Tingala sad ko, pero nawala gid siya kalit. Watay mabuhat. Rest in peace, buhok. I will miss you. But before anything else, my friends, let's eat. My friends, I would like to show you this magnificent food. I would like to thank God for creating me in order to taste this food, my friends. And also for my mama and papa for making me. But yo, if this is not beautiful for you, then I don't know what the true definition of beauty is. So yeah, let me eat this. Hey yo, my friend, I have a bad news. Naurot na akong makaon. Why is it over? Why everything has an end? It's over. Why is it over? Yo, but I'm no sad boy, my friends. I'm not sad. Nga, nahurot na akong makaon. Pero, I have good news, my friends. I have a very good news. Karong adlaw, hapit na ang oras para maligo ko. I'ma be fresh, my friends. I'ma be fresh. Because, mulakaw ko. Maligo bitaw ko kay para fresh ko niya. Kay mulakaw ko, kay mag-vlog ko, kay lain sad kayong mulakaw ko nga way ligo, no? Is it possible? So, yeah, ligo sa ko. Hey, yo, since nag-CR pa si Manoy, so, I'm just gonna wait in vain. I'm just waiting in vain, my friends. I'm just waiting in vain. Whoop! Nag-CR si Manoy. Girl, I'm about to dive in. And I think it's time to take a bath. But before anything else, before maligo ko, isa lang ang masasabi ko sa inyo mga kaibigan. Miss ko na ang dating pansit canton. Yep, ligo na ko. Wala ko ligo. Fresh na kayo ko. Fresh from the CR. So, Hey yo, what's poppin'? Na ako dre sa Planet Veggies. Hey yo, what's up friends? Na ako dre. Nako good news and bad news. Bad news kay Gaulan. Gaulan sa gawas. Mo ako'y mabuhat kay Gaulan sa gawas. So na ako sulod. Ang good news, kay na ako sa Planet Veggies. Oh yeah. Planet Veggies, they make my dreams come true. So tara mga ano ta. Oh yeah, dreams do come true, my friends. Dreams do come true. Meatless. Vegetarian tanan, oh my god. Ate, vegetarian. Yeah, kung nga na may mukhaon na ko mga friends. Hey yo, not gonna lie, this is the best buffet ever. Mga bros, mga friends, everything has an end. Pero na buffet dito. Pero di na ako kaya, kaya busog na kayo ko. Goodbye, Veggie Planet. Goodbye, I will miss you. Goodbye, I love you. Goodbye. Bye-bye. I love you. Bye, goodbye. Goodbye, Leonardo DiCaprio. Goodbye, Ellen. Bye-bye. Hey, yo, what's up? Balik ko sa balay, kinabili na akong cellphone. Pero, mulakaw ko taod-taod. On to the next location. Hey, yo, what's up? Karoon na ako sa Ayala. Wait, is that my boy? Jason! Son! Yeah, nakita namin Jason. Usa tong button son. Tagat pa na mo si Sagron. Kay waman milingaw ni Jason, maglaag-laag lang mi sa gasa. Maglaag-laag mi dito sa rooftop sa 4th floor. J Marcon. Follow J Marcon. Subscribe. Link below. Hey, Fat Joy. Ha, Chinese New Year. Chinese New Year.
Hey yo, what's up? Wa milingaw gid, wa gid pa. Happy Chinese New Year. Happy Chinese New Year. Gahulat pa ming Cesar karon kay siya mo na among kuan manager. Senar, ali, kaya nagpalit si... Nana Cesar. Nagpalit si Glenn o Juan. Pizza. Duha ka buk. Dali, Ri. Kapit. Kapit na moro. Wow, chuy. Big boss. Sir. Say high five. Hilak amaw. Sir, wa kay gangi sir. Wa kay gangi. Chuy. Chuy. Nor. Palihog lang daw, subscribe ni Jason Marcon. J. Marcon. J. Marcon. Palihog lang daw. One like, one prayer. Ah, di ka karon day. Nor, si Nor. Nor. Una, nasa si Glenn ay. Istorya mong Glenn. Nor. Ali ba? Oh, na vlog na mo ko dire. Ay, usahay ra bitaw ta magkita. Upat ka, kung maapas ka. Sige. Latong ka na mo. Nasa Yala. Happy birthday. Hey yo, what's up? Karon kay magkita na mi sa Palihog lang, subscribe ni Jason Marcon ha. Maluoy yung tangon mo niya. Graduating ra ba siya? Ambot lang mo graduate ni karon. Ugoy. What is that, my boy? Lo. So, na longboard so. Oh man. Longboard. Oh my god. Oy, kung hipat choy. Xie. Huh? Hey, Fat Choy. Year of the Rooster. Salmo na siya. Salmo na siya. Salmo na siya. Lami. Basta salmo na siya. Lami. Lami kaya na siya, makalimot kasi mga alan. Huwag sa mong allowance, no? Oh, di ka kuan. Oh, kita ka na. 420, grabe. Orange. Uy. Nakuha kita, kuya. Nakuha kita. Huli ka. Wow, mali. Di ba mo ni ang mga hadlo kayo inigabi eh? Kapre. Uy, sumpayin ninyo. Awan to. Monay klaro. Di ba kung dili gamit ni Lolo, di kanola na. Di ba magamutay mo ta karon sar? Di ko. Tidbits ko. Son, I miss you. I miss you too. Sure ba yun? Dito po kami ngayon sa Ayala at 5:36 na po ngayon ng Gabi? hapon. At nandito kami sa supermarket para bumili ng anong bibili natin? Ulam para mamaya. Kuya Jason, nandito na po tayo sa Nandito po Metro. kami sa Metro at nandito kami sa International Food Stall. I am so creamy. Creamy Cesar. Kuya, anong bibilhin mo, kuya? Sisik. Bibili po kami ng neck ngayon. Neck pala? Watch me neck. Watch me neck. Kuya, wala silang pang sisig, kuya. Oo nga. Mag-gizzard na lang tayo. Okay. Tara. Ah, grabe, Jason, no? Ligid. Uy, No, si Dory. giluto si Dory. Oh my God. Si Dory. Isave mo, kuya. Isave mo, kuya. Ano na ang final decision, mga kuya? So, Mupre. discussion. Nandun na eh. Shh, SPG, kuya. Bastos ng baba mo ah. Mupre. Bata pa. Illegal bata si Sir. Legal yan eh. Legal na ba yan? Pido pa eh. 16 ba yun? Alami, legal yan. Magkita ka sa sunod na destination. Uy, sugas ulan, uy! Marami ulan, gusto kayo. Abot namin! Gusto nila doon kaya ulan. Hey yo, what's up na namin sa... So, musaka namin kaya amo tagbuo na mga amigo. Anong mga komento mo sa ulan, kuya? No comment. World, why are you raining my world? Hindi pa po natapos yung building dito. Papapitan ng human.
Abot na din sa among destination. Anong ginagawa mo? Naghihiwa po ako ngayon na Anong parte ng manok ito, kuya? singit. Singit yan. Mga kaibigan, nawawala po yung payong ko kaya nakakatakot din man dito. Parang horror movie. Dami karon sa elevator. 15th floor. First time na mag-elevator. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Saka na to son. Saka na mi, balik na mi karon. Okay, naluto na. Naluto na ang makaon na mi. Pero among payong ang murag simbahan. Among ginaog, kinawala. Atay Jason yung gibilon. Nabilin kaya nakuan ko na overwhelmed. Nakasakay na ko elevator. First time. First time na ko wala mong guni sa mo emotional ko ikaw karon. Taba ka ito. Kuya. Buhok ka man ta. Oh, what sila? Di ko alam hanggang kailan tayo. Latino. Mga building lo kayo ta chuyo joy. Lakaw na pud ni. Elevator. Magkuan lagi. Panaog son. First time na ako. Hay na may padong Robinson. Maraming artista. Feeling artista. Mga friends, magkita na sa Robinson. Kaya medyo taligsik ra ba? Eh yo, what's up na ako sa Robinson Supermarket. Kaya tungod kay mga on mas lag manok kaya ako di mo kumukha og manok og kern. So magprutas lang ko. Hindi mga prutas. Magkuha sa mga prutas. Seryoso na kita sa kong health life. Muna silang kaos lag manok ako mukha og prutas. Tawa na. Mo na produkto ane. Kane. Giro Kita nang balik sa balay sa akong amigo. Hey yo, what's up? Nanami karon sa balik na gikan Robinson kapoy na. Tigda sa kadjet. Baka. Seryoso on tani itong health life eh. May kalor ang panahon karon. Pumukha ng wala. Ingani ka beautiful ang Cebu ini kagabi. Karong oras sa among i-attempt. Nga usa kami sa kayanan ako ni kayanin. Kalupatan ako. Yeah. So karon maadto mi sa top floor. Mga friends, ngit-ngit na kayo. Flashlight na lang amoy gamit. Hadlok na kayo. Napamiguro sa tinawag sa kaplo. Napamay sa 26th floor. Napamiguro sa storya. Ako mag-vlogging illegal. Illegal. Ay nga ni kang ngit-ngit. Kaya rin ako. Adrenaline. Ay nga ni kang ngit-ngit ang dalan. Hinga ni Kadlok. Wala yung mga tao. Nagkadlok kayo may tali sa taas. Nag-hadlok. Hadlok kayo kay ni mga timog na wag kabalo. Wag na tawo sa boss.
Ayaw kaya ta. Nana Jogo. Nanami sa top. Nana mata floor sa. Nanami sa top. Musaka ko. Nasa taas si Jason. Oh. Ingani ka. Saka dari Glenn, nindot kayong view dari Glenn. Dili ka magmahay lagi. Saka lang dari. Naan ako sa pinakataas ng building diri sa Cebu. Di ikan ko if. Ano ko diri sa pinakataas ako adrenaline do. Ano ako sa pinakataas ng building diri sa Cebu do. Yeah. Glenn, tara mo Glenn. Lalang, sorry. Dili madala. Di mo daong kalipay mga. Grabe ang mga adrenaline. Nanami dari sa boss. Hey yo, what's up? Cool ba kayo natabo? Mapa, kung naglantaw man mo ani, very sorry. Pero isa gito sa akong mga bucket list. Thank you for watching and like and subscribe if you like the video. Today's shout out goes to Jello, also known as Dead Fury, and also it's Mikasi. Shout out from Lapu-Lapu. Yeah, tunawin on. Thank you for watching, my friends, and like and subscribe if you like the video. See you in the next episode. Kids, friends, if you're watching this, please do not reenact or redo what you have seen. What you have seen was very dumb, and also it was very awesome. Please do not redo or reenact what you have seen, please. Parang awa nyo na po. Huwag nyo pong gawin yung ginawa po namin.